Yan po, luto na po ang ating crispy binagoongang baboy na mayroon pong tahong. Yan po, marami pong tahong yan. Tapos meron po tayo rito maraming kanin. Tapos siyempre may mga gulay din po dyan. Meron po tayong sili rito, may tubig. Yan po, pinatnera lang po natin ng yung liempo slice na pinirito po. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Mga boy, lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa padalayan ko sa inyong buktong nanang kay Kristo na matapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kagat po para sa inyo. Mm.